Eric Manungkat, Angel Samonte, and Robbie De Guzman, BS Civil Engineering, and we are the scholars of FEU Alabang. kasabihin mo na ba? 5 seconds sa Wala. Ay, okay, alam ko. Bubble wrap. dito. Kaya nga. Wait, nalimutan ko yung tawag. Metallic scrub din sa ano. Metallic scrub. Tama. Wala tinitingnan niya. 1-0. Uy, walang effort to. Nakita niya na yun. Wait na. Pom-poms. Yung sako na ano. Grabe na pangas-speed. Yung- Yung sako ng ano. Tagal. Yung sako, yung maliliit. Oh my God, yung sako! Yung sako! Oh my God! Hindi ko ano yun. Matigas Sky. siya. Ginagamit sa katawan. Ginagamit sa katawan. Body scrub. Ay, tama na si girl. Tingnan nyo. Tignan niyo. Dami yung Ma'am! Pwede dito yun ah! Uy, pangbuhok niya yan! Hindi ba? Oh my God, oh my God! Oh my God! Water. Consistency na. Water. Maano mo din Jenny Ace. Foam? Ano sagot natin? Ano? Alas? Sino tama, ma'am? Gitna. Wow! Wow! Gabon! Akala ko slime. Grabe yung foam! Yeah! Yeah! Ano to? Kadiri. Malagkit. Mali. Yak, ano to? Bakit? Iiwan nyo! Slimy. Tapos, ang gooey niya. Slime tsaka nuts. Basta worth 2 points siya kasi Wait lang, wala pa, wala pa. Yes! Yes! Wala! Why? Kadiri. Ano? Yung isa, toothpaste. Yung isa, beads. Sige. Beads. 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 O sige, amuyin mo. Yeah! Blue? Ay, wait! Yak! Kadiri! Ang ano, malagkit. Toothpaste. Kisses, yung ano. Kisses, Okay. tapos pati shampoo. Same rule. Luin ka talaga. Iba-iba sila. Malambot. Hindi ko na mahawakan ito iba po. Malagkit. Hindi ko mayonnaise ulit. Gulaman. Pili ko ano? Ano yun? Wala, kadiri! Ano, pagkain? Pagkain siya. Gelatin? Mayonnaise yung isa. Yung tatlo. Blue. Again, I'm Eric Manungkat. I'm Angel Samonte. And Robbie De Guzman. And that's it for the What's in the Box challenge. Don't forget to like, Subscribe. And share. Bye! Bye!